Ang itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sa kipipay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang kalong mo, bigla siyang tumayo. Kusang tumatango, pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok. Pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting
Bigla siyang tumayo, kusang tumatango pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim mong bulusok. Pumapasok na ng kusa, talong na mahaba. Labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya. Malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba. Labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya. Malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sakit tibay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo. Kusang tumatango pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim mong bulusok. Pumapasok na ng kusa, talong na mahaba. Labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya. Malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas.
gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sa kipipay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang kalong mo, bigla siyang tumayo. Kusang tumatango, pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok. Pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sa kipipay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang kalong mo, bigla siyang tumayo. Kusang tumatango, pataas ang turo. Talong sobrang
Tinusok ng tinusok, pailalim mong bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya, malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas, nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo itlog mo na smooth shape ay very cute, laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long, gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon, walang tigil puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak, napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga, napunit pero sulit, ang daming gata, paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga, punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya, malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito, kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo, sakit tibay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo, kusang tumatango pataas ang turo, talong sobrang tigas na pumiglas, gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim mong bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya, malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas, nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo itlog mo na smooth shape ay very cute, laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long, gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon, walang tigil puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak, napakalagkit ng latak, ang pechay
Tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya, malapit ng tumura, ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito, kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo, sa kipipay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo, kusang tumatango pataas ang turo, talong sobrang tigas, naku pumiglas, gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya, malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas, nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na ang itlog mo na smooth shape ay very cute, laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long, gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon, walang tigil, puputok parang bulkang ngayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak, napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga, napunit pero sulit, ang daming gata, paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga, punong-puno ng gatas ang mukha. Tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya, malapit ng tumura, ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito, kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo, sa kipipay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo, kusang tumatango pataas ang turo, talong sobrang tigas, naku pumiglas, gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya.
Ang itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sa kipipay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo. Kusang tumatango, pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok. Pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na Ang itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko
talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sakit bibay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo. Kusang tumatango, pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim mong bulusok. Pumapasok na ng kusa, talong na mahaba. Labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya, malapit ng dumura ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sakit bibay kong kalbo, idikit ang talong mo.
bigla siyang tumayo, kusang tumatango pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim ng bulusok. Pumapasok na ng kusa, talong na mahaba. Labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya. Malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang ngayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba. Labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya. Malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sa kipipay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo, kusang tumatango pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim ng bulusok. Pumapasok na ng kusa, talong na mahaba. Labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya. Malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long. Gusto ng pechay ko pumatong.
sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sakit tibay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo. Kusang tumatango, pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas. Tinusok ng tinusok, pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng dumura. Ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas. Nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na itlog mo na smooth shape ay very cute. Laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long, gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon. Walang tigil, puputok parang bulkang mayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak. Napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga. Napunit pero sulit, ang daming gata. Paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga. Punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok. Pailalim ang bulusok, pumapasok na ng kusa. Talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba. Hindi ko yata kaya, malapit ng tumura. Ang pechay kong basa. Ang maitim na damo, sobrang kapal na nito. Kanina ginunting ko para kitang-kita mo. Ang pechay na mabango, inihanda sa'yo. Sakit tibay kong kalbo, idikit ang talong mo. Tinapik ang talong mo, bigla siyang tumayo. Kusang tumatango, pataas ang turo. Talong sobrang tigas, naku pumiglas. Gusto yatang tumakas, kinulong ko sa butas.
gatas, tinusok ng tinusok, pailalim mong bulusok, pumapasok na ng kusa, talong na mahaba, labas-pasok sa kuweba, hindi ko yata kaya, malapit ng dumura, ang pechay kong basa. Tumagas na ang gatas, sa kuweba lumabas, nawalan siya ng lakas, kumuha ng pamunas. Ang itlog mo na ang itlog mo na smooth shape ay very cute, laman ay juice na I can't refuse. Ang iyong talong thick and very long, gusto ng pechay ko pumatong. Walang itatapon, gusto ko binabaon, walang tigil, puputok parang bulkang ngayon. Dalawang kamay ang hawak, sa mukha ko bumulwak, napakalagkit ng latak, ang pechay ko nawasak. Lupay-pay talaga ang aking alaga, napunit pero sulit, ang daming gata, paulit-ulit mo inasiwa sa aking bunganga, punong-puno ng gatas ang mukha, tinusok ng tinusok,